Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Ay, nako. Ito na yung linggo na favorite ninyong lahat na haters ko talaga. Dear Nicole and Diego, itago nyo na lang ako sa pangalang Charles, 22 years old, at 2 taon ng suki ng Mahiwagang Burnay. Sumulat ako para ibahagi sa inyo ang nakakagimbal kong karanasan noong December 2017. Kung tutuusin, pwede ko namang sarilinin na lang. Pero aaminin ko, gusto ko din kasi na magulat si Nicole sa takot. Grabe! May ugali ka! Minsan 1 taon lang kasi na may mga araw. Ano ba yan? Nakaitim pa naman ako today. Ala, oo nga. Sabi daw nila pag Sorry na po. Ang eardrums yung po, pasensya na. Minsan kasi 1 taon lang na may mga araw na ang sulat na binabasa ay katatakutan. Kaya kung handa ka na, Nicole, ituloy mo na ang pagbasa. Hindi ko sasabing I was born ready. I was never ready. Anyways, papunta ako noon sa birthday ni Lorenz, dati kong churchmate. Abala ako sa maghapon kaya takip silim na nang makarating ako sa kanila. Sa kasamaang palad, wala ang kaibigan ko sa bahay nila. Dahil wala akong ideya kung anong oras siya makakabalik, nagpa siya akong umuwi na lang sa amin. Paglabas ng subdivision, kailangan kong maglakad sa mahaba, masikip, at madilim na iskinita. Mapanglaw na ilaw lang ng buwan ang nagsisilbing liwanag sa nilalakaran ko. Kakaiba ang ihip ng hangin. Nanunuot sa buto. Naisip ko na lang na baka sadyang malamig dahil magpapasko. Hindi pa kalayuan ang nalalakad ko nang may sumutsot sa akin. Uy! Ano yun? May sutsot! Effects! Effects ba? Akala ko yun sumutsot talaga! Naulit ng maraming beses. At habang umuulit, papalapit ng papalapit. Kahit binabagabag ako ng takot, pilit ko pa ring inihakbang ang mga pako. Sinadya kong hindi lumingon sa takot na iba ang makita ko. Marahil ay determinado ang sino man o anumang tumatawag sa akin na kunin ang aking pansin. Hoy! Hindi! Dano yan! Ang hirap! Tuloy mo, naka-blusang itim ka. Binalot ako ng takot. Wala naman nakakakilala sa akin sa lugar na yon maliban sa kaibigan ko. Malabong may nakakaalam ng pangalan ko. Patuloy akong naglakad ng kalmado at kunwari ay hindi apektado. Tahimik akong umasa na kung patuloy kong hindi papansinin, titigilan na ako ng gumagambala sa akin. Maya-maya pa ay nakarinig ako ng marahang yabag papalapit. Nakatakot! Ramdam kong may tao sa aking likuran. Sino yan?
Ikaw na magbasa. Kaya mo yan, kaya mo yan. Tuloy mo. Ang sabi ay, nakarinig nga ng marahang yabag papalapit. Ramdam kong may tao sa aking likuran, ngunit wala akong lakas ng loob lumingon. Tuloy-tuloy ako sa paglakad nang may malamig na daliring kumalapit sa akin. Oh my gosh! Halos tumigil ang tibok ng puso ko. Huminto ako sa paglalakad at dahan-dahang ibinaling ang aking ulo sa likuran. Walang katao-tao sa kahabaan ng madilim na eskinita. Ako lang ang naroon nung gabing yun. Kumaripas ako ng takbo hanggang sa makarating sa malawak at maliwanag na kalsada. Nakauwi ako sa amin ng pawis na pawis at takot na takot. Nagdasal ako ng kung sino man yung kasama ko sa eskinitang yun, sana hindi na siya sumama sa akin pauwi. Takot! Hanggang dito na lang ang sulat ko, Nicole at Diego. Ingat kayo sa paglalakad, lalo na kapag madilim at malalim na ang gabi. Baka matulad kayo sa akin. Mahirap nang magkaroon ng kasabay na nararamdaman, pero hindi. No! Oh my God! Oh my God! Nakakaloka! Oh my God! Oh my God! Hoy, umayos kayo! Sabi sa Facebook, umayos daw tayo kasi hindi ako 30s. Hindi na trentahin si Nicole. Hindi na ako 30. Nananang may frozen shoulder na. Baka mag-lock mamaya. Baka sandun tayo mamaya sa nakaganon ka. Alam mo minsan, na frozen shoulder ako kasi nga may feeling ako na minsan pag may tumitingin, so sa isang side lang ako nakatingin. Pagkatapos sa salip natakot ako sa multo, natakot ako para sa sarili ko. Bakit pabaling na ako tumingin? Oh my gosh. Pero ako yan, Jegs. Hindi ako yung para maglakad. Alam ko na nga, madilim. Tas mahaba. Mabuti kung maliit lang na eskinita yan na madaling tumakbo, mga 3 kandirit lang. Correct. Pero kung alam kong mga 500 meters, ganyan. Tatakbo ka tapos may sasalubong correct, sa'yo. diba? Hindi na yung multo eh. Paano kung tao? Diba? Old upper na pala. Correct. Malibok biglang kunin yung kidney ko, di ba? Healthy pa naman yung kidney ko, di ba? Nakakalurky. Ako hindi. Ikaw, matatakot ka ba? Ako, umiiwas talaga ako. Sa totoo. Siguro masasabi ko matatakutin ako kasi una-una ayoko na manood ng mga horror. Oo, di ba? May kapit kasi sila eh. Ano kasi, nag-i-imagine kasi ako pag napanood ako ng mga pelikula. Correct. Yung mga Jet Li nga lang, pelikula, lumilipad din ako. Oo, correct. Di ba? What more, yung may lumilipad na manananggal, may lumilipad na ano. Nakatakot yung background music. Parang may batang pugot ang ulo. Parang may mababayan. Oy, speaking of bumababa, meron ba talagang mga tik-tik sa probinsya? Tik-tik-tik. Oo, di ba? Alam ko ikaw yun eh. Joke lang! Ayoko palang malaman! Well, given sa amin yung probinsya namin is talagang sinatawag na ang term nila is bantog. Pag sinabi yung bantog, parang sikat na may mga aswang. Wait lang, bakit nga ba naging sikat na may mga aswang sa Capiz? Ang kwento kasi ano bang history niyan? Ang history talaga niyan. Kasi Ang history talaga niyan kasi 'di ba noong unang panahon, 'di ba yung mga mananakop. So para maiwasan daw na sakupin yung Capiz, nagkukunwari parang aswang. Yung mga Pilipino, Oo, tactic yung mga ng Pilipino. Sino taktika naman nila nakaisip yun. nun? I mean, Ewan ko sila kasi for sure may leader yan eh, di ba? Hindi, tsaka paano? Guys, pretend tayo manananggal, ganon? Parang ganon siguro, ganon ang ginawa nila para katakutan. So parang naglalagay sila ng mga langis-langis sa katawan. Na kunyari, naglagay ng maiitim na para katakutan. So yun. Oo. So wala talaga siyang yung history na kasi may aswang? Oo, yung matagal ko na nga hinanap yun din. Wala, umakyat kami ng bundok, wala naman. Din. Puro kwento lang eh. Kasi diba, dyan ba yun yung sinasabing pag nakapunta ka, pwedeng hindi ka na makalabas? Hindi ko o iba pa, o yung
O ibang place ba? Borongan ba yun? Hindi ko sure eh. Yung Samar. Oo. Ay, baka magalit mo. Ay, hindi ko sure. Sorry po, hindi ko sure. Hindi ko sure. Same chismis sa'yo. Dadalawin nila. Okay, joke lang po. Alam mo naman. Ayan. Oh my gosh. So ganun pala. Oo. So walang katotohanan. Wala. Kasi kung salin kwento na lang. Kasi kung ako mismo taga doon, never pa ako na nakakita o kung may nahuli man, di sana may ebidensya, wala, resibo. puro kwento lang eh. Sa bagay, parang katulad yan ng tayo mga 40 na marami tayong mga nagawang kababalaghan nung tayo ay bata, pero dahil walang resibo, kwento lang ang lahat, Correct. diba? Wala kayong proof ng walwalero't walwalera kami. Wala kayong proof ng kalandian namin. Grabe no, nakakaloka. Yun nga yung tiktik. Na Pero malapit daw sa mga buntis. Yung tik-tik naman kasi, 'di ba? Maririnig parang ibon lang din siya na tumutunog. Kaya nga, hindi, so ang tiktik ay ibon. Parang, oo. Pero hindi siya ibon na tao. Yung kalahati na Oo, lumilipad. tapos mahaba yung dila. Ano kasi, inano kasi ng sa mga pelikula eh. Para na-exage na lang eh. Binigyan na ng mukha. Oo. Pero wala. Saka siguro dahil sa pelikulang Pilipino, I mean, ayun, isa sa pa yan. California ba may tik-tik? Di ba wala siguro? Take. Alangan naman, dito lang sa Pilipinas yan. Oo, kung talagang... Siyempre, nag-abroad din sila. Tama. Siyempre, level up, di ba? Di ba? Gusto nila ng dugo ng dugong bughaw. Oo. Pero, natandaan ko yan dati. Natatakot ako dun sa mga tiktik. Kaya nung pagbuntis ako, meron ako laging yung buntot pagi. Totoo nga. May hawak ka pag meron nagtulog. sa ilalim ng kama. Hanggang sa may nagsabi sa akin, syempre wag kang ganun. Parang ganun. So nilet go na namin yung yung buntot pagi. Pero may ganun nga. Tapos napapraning ka rin yung kahit na wala namang butas yung yung kisame, may feeling kang may bumababa talagang dila. Yun nga, kaya nga kung halimbawa, ikaw yung tipo ng taong kapag ka nanood ka ng horror, nagbasa ka ng horror, may kapit sa'yo, wag mo nang umpisahan. Ayan ako, kaya hindi ako nanonood ng horror kasi ini-imagine ko siya eh. Correct ka, nadadala totoo. ako sa pagtulog. Tama. At saka ang ayoko, yung pag nanonood ng horror, yung kapag ka, di ba yung sinasabi nila, yung sasabihin yung pangalan ng di ba? Nung kung, di ba yung kailangan mo malaman yung pangalan nung... Ay! At nagulat ako sa sarili ko. Halimbawa, may na-exorcist ang tinatanong ko ng pangalan. Oo, kailang pangalan. So, kailangan niyang sabihin yung pangalan para lumabas siya. siya. Para lumabas, ganun. Pag nanonood ako kasi ng mga ganun, na papanaginipan ko yung pangalan, kaya ayaw ko nang manood. Roberto! Oh my God! Nakakaloka! Ayaw na! Ayaw na, tapusin na natin tong segment na to. Nakakaloka. Pero itong buong linggong ito, ayan, gulo na tuloy ng buhok ko, kaloka. Itong buong linggong to ay mga katatukatan ang kwento. Kaya kung di po kayo ready, kasi kung halimbawa, kahit gantong kwentuhan na may kasamang tawanan, may kapit, iba-iba eh. Oo, tama. Feeling ko, depende sa kalagayan ng buhay mo. Diba? Like, tsaka kalagayan ng puso mo. kung alam mo sa sarili mo na medyo mahina-hina ka na. At pag nagre-reunion kayo mga magkakaibigan, ang tinatanong na ninyo kung anong maintenance yan, di ba? Iwas-iwas muna sa mga ganitong klaseng topics. Tsaka consider nyo rin kalagayan ng tenga nyo. Sorry po, ngayong linggo ito may mga bababasag po na eardrums. Sa dadating na Pasko, ang pandinig po ninyo nabawasan ng 50%. Hoy, bago tayo tuluyang umexit wag naman puro katatakutan. Batiin lang natin ang happy bonggacious na birthday, Chloe Florendo. Ay, oo nga pala. Birthday para ni Chloe. Kahit madilim ang kanyang nakikita, puro liwanag naman ang kanyang aura, di ba? Kaya nang binati ko nga si Chloe, sabi ko, praise God sa buhay mo. Yes, kasi totoo. ikaw ang nagiging witness patunay na talagang just ang Panginoon. Correct. Diba, imagine mo, bulag nagda-drummer. Tama.
Bulag tapos member ng choir. Bulag tapos nakaka-memorize ng script. Correct, o nagdadrama. Correct, diba? Yan po si Chloe Florendo who's celebrating his birthday today. Uy, 17 ka na. Ay, parang kailan lang, Parang kailan lang, 3 years yung old. Kwento niya dati sa Burnay na abang nagtatambal, nakupo sa salap ni Christopher. Correct, diba? Tapos nakahawak siya dun sa nakahawak siya sa kamay ko. Diba? Tapos ngayon 17 years old, may edad na talaga tayo. Yun ang punot dulo ng lahat. At speaking of may edad, this whole week is full of katatakutan stories. Kaya kung medyo may edad, na medyo may problema sa puso, iwas po muna. Correct. O siya, salamat sa pagtutok! Alright mga kabisyo, hanggang dito na lang po kami. Ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandito. Kasamang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!